Hey, what's up mga idol? Marami na naman tayong pag-uusapan sa video natin ngayon mga idol ha. Eto, ang MPBL ay isa sa umuusbong na liga ngayon sa bansa. Maraming mga kilalang basketball players ang nag-retire sa PBA at nilaro na rin sa MPBL. Tulad nilang nila JJ Helterbrand, Mark Pingris, Mac Cardona at marami pang iba. Ang MPBL mga idol ay pinamumunuan nga ng People's Champ Manny Pacquiao. Pero tila ba ginaya na ng mga players or coaches ang pagiging boksingero ni Manny Pacquiao? Una na nga dito mga idol noong sinikmurahan ni Elvis Tolentino ang kanyang player na si Felipe Chavez. Dahil lamang sa turnover ni Chavez sa crucial game. Dahil doon ay pinatawan ang Marikina counselor at head coach ng Marikina na si Tolentino ng 75,000 pesos at 1 game suspension. Marami nga ang umalma at hindi nga natuwa sa parusa na yon ng MPBL kay Tolentino. Ayon naman sa mga PBA veterans tulad ni Cyrus Baguio, Willie Miller na masyado umanong UA ang mga kabataan ngayon. Okay lang sa kanila na sinuntok ang player kasi parang father and son bonding daw yon. Kung si Aranya naman ang tatanungin, mas masakit pa umano ang malutong na mura ni Coach Yeng Yao. Yun. Sinakta mo tapos hindi mo pinabawi. Di ba? Pabawiin mo. Ako nangungutos ako ha. Ayusin mo, hayop ka eh. Sa player mo, kutusan ko. Actually bro, ako like katulad kay Coach Cheng si Coach Cheng Ikaw naging coaching ka, di ba? kay Coach Cheng mas masakit pa nga pag minumura ka, lalaitin ka, di ba? Sinunto ka lang eh. Nakikipagsikuhan ka nga sa basketball sa mukha eh. Anong masama? Ikaw 100% yung binulong ka lang. Parang dinibdibang ka lang, kumbaga parang ginising ka lang, di ba? Tama si Kosa, pagka sinikmurahan ka and then hindi ka na ginamit, ibig sabihin, personal ka. Diba? Hindi, Pero kaya as natin long as, kaya natin na Eto pa mga idol bago lang ito. Nakwilyuhan nga ng kanyang coach etong si Lawrence Jacobe sa MPBL Under-16. Kailangan talaga ng mga coaches ng MPBL na sumailalim sa maximum tolerance Madaling magalit Well, hati naman ang opinion ng mga fans sa ginawa ng coach na ito. Marami nagsasabi na siya ang best player, natural siya ang inaasahan. Kayo mga idol, tama ba ang ginawa ng coach sa kanyang player? Samantala, noong nakaraang araw lang mga idol ay nagkaroon nga ng tune-up game mga Ateneo ni Coach Tom Baldwin at ang Gilas Pilipinas na kung saan ay tinalo nga ng Gilas etong Ateneo sa closed game na 81-86. Marami ang hindi kumbinsido sa naging panalo ng Gilas Pilipinas dahil nga dikitan nga ang laban. Patunay lang ito na hindi pa talaga buo ang chemistry ng Gilas Pilipinas. Isipin mo yon, professionals kontra sa mga college players. Kahit hindi nakapaglaro si Kai Soto at Justin Brownlee sa Gilas Pilipinas ay hindi pa rin ito pwede maging dahilan dahil malalakas na PBA players din ang kinuha ng Gilas Pilipinas. Ayon kay Coach Tom Baldwin na lumalakas na umano ang Gilas Pilipinas kumpara noong huling pagharap nila noong June. Pero may napo na si Coach Tom Baldwin at sinabing kulang sa perimeter offense ang Gilas Pilipinas at si Clarkson lang ang makagawa nun. Dagdag pa nito na mas lalong lalakas ang Gilas Pilipinas pag pumasok na ang Soto-Clarkson tandem. Hindi rin natin may pagkaila na malalakas din itong Ateneo mga idol. Kung matatandaan nga ay tinalo lang din ng Ateneo ang Australian team mula sa NBL 1. Samantala pumirma na nga ng kanyang kontrata etong si Angelo Kuwame sa kupunan ng Rain or Shine para sa paparating na Jones Cup na magaganap nga sa Taiwan. Ayon kay Coach Yeng Yao na looking forward umano siya na maging bahagi etong si Ange Kuwame sa kanilang team. Ganitong player ang gusto ni Coach Yeng na maging import para sa Rain or Shine. Hindi niya sinabi kung kukunin ba niya itong import para sa paparating na Commissioner's Cup ng PBA. Well, pasok naman si Ange Kuwame sa height limit ng PBA dahil ang limit lang sa PBA ay 6'10", tapos 6'10 din ang height ni Ange Kuwame. Pero sinabi nito na target umano ni Coach Yeng na kumuha ng import sa paparating na FIBA World Cup. Inahanap niya yung import na 6'10 ang height, athletic at kayang magtrabaho, mapadepensa man or opensa. Samantala, update lang tayo dito kay Jordan Clarkson mga idol Sa latest video ni JC ay patuloy ang kanyang ensayo sa Amerika. Makikita natin sa video na nakipag one-on-one nga ito kay Darius Garland ng Cleveland Cavaliers. Ayon sa source na posibleng sa katapusan ng buwan tutungo sa bansa etong si JC at posibleng hindi ito makakasama sa Gilas Pilipinas papuntang China. Maganda sana kung makasama etong si JC sa China dahil iba't ibang bansa ang kanilang makakalaban. Sa July 25, aalis ang Gilas Pilipinas papuntang China sa pocket tournament
bilang paghahanda na rin sa paparating na FIBA World Cup. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nakapagdesisyon ng SBP kung sino kina JC at GB ang pipiliin para sa maging naturalized player ng Gilas Pilipinas. Samantala, noong nakaraang araw ng mga idol ay nagpakita na nga si Kai Sotto sa Gilas Pilipinas matapos ang kanyang laban sa NBA Summer League. Pero hindi nga ito nakapaglaro dahil may iniinda nga ito sa kanyang likuran. At napanood nga nito ang laban ng Gilas Pilipinas kontra yan sa Ateneo. Well, ayon kay Kai Sotto na naghintay lang umano siya ng abiso mula sa kanyang doktor kung kailan siya pwede makapaglaro. Committed na umano siya para sa Gilas Pilipinas. Pero tanging ang doktor lang umano ang magdedekta kung pwede na ba siyang makapaglaro. Ayon pa kay Kai Sotto na gusto naman ng kanyang utak na mag-practice at maglaro sa China pero ayaw pa ng kanyang katawan. So noong nakaraan lang mga idol ay naglabas na nga ang Orlando Magic ng kanilang final lineup para sa 23-24 season ng NBA. Sa kasamaan ay hindi nga napabilang si Kai Sotto. Well, ayon naman kay Kiefer Ravena na ipagpapatuloy lang ni Kai Sotto ang kanyang pangarap na makapasok sa NBA dahil hindi pa naman sarado ang NBA para sa kanya. Ayon kay Kiefer Ravena na matalinong bata daw etong si Kai Sotto at madali lang daw nitong ma-adapt ang sistema ng Gilas Pilipinas. Confident naman si Kiefer Ravena na madali lang makasabay si Kai Sotto dahil kakagaling lang daw nito sa NBA Summer League. Iba din daw kasi magpakondisyon ng NBA kaya paniguradong makakasabay si Kai Sotto sa kanila kahit short time lang ang practice nito. Dito mga idol ay sinabi na nga mismo ni Tony Ronzoni na nakadepende na ngayon sa mga NBA executive ang maging susunod na hakbang ni Kai Sotto. Dahil hanggang sa ngayon ay hinintay pa nila ang kanilang maging desisyon kung may NBA teams nga ba ang kukuha kay Kai Sotto even sa NBA G League. Panghuli sa ating update mga idol inihayag nga ni Coach Tim Con na healthy na etong si Mr. MVP Scottie Thompson matapos itong magkaroon ng injury noon sa kanyang kamay sa kanilang tune-up game sa Europe. Ayon kay Coach Tim na maganda umano ang progreso ngayon ni Scottie Thompson. He played very well. Pero sinabi nito na hindi pa ito makakasama ngayon sa China. Pero inamin nito na maging 100% healthy na etong si Thompson bago ang FIBA World Cup. Inamin pa nga ni Coach Tim Con na importanteng player umano etong si Scottie Thompson para sa Gilas Pilipinas. Ayon kay Coach Tim na hinintay pa nila ang abiso ng kanyang doktor kung kailan ito makapaglaro muli. Hindi pwedeng mawala si Thompson mga idol dahil alam naman natin kung gaano kasipag ang player na ito. Kayang gampanan ni Thompson ang depensa kahit maopensa man. Kung matatandaan ay inihayag nga ni Coach Chot Reyes na kung may gustong maglaro para sa Gilas Pilipinas para sa China ay maaari pa naman sila makapag-practice. Pero tinaningan na nito ang mga players, even si Jordan Clarkson na meron na lang silang hanggang July 25 kung gusto nilang maglaro para sa Gilas Pilipinas. Naintindihan din naman daw niya ang ibang players kung bakit hindi mapabilang sa Gilas Pilipinas dahil na rin ito sa injury.